materials na ginagamit ko. Polyester 600. Gawa kayo ng 6, tiga-6 siya. Tapos, ayan. Tahiin niyo siya ng 1 cm allowance. Ayan, 8, ganun lang, 1 cm allowance, again. Pero napansin ko na nananahiya ko, mas maganda kung itap stitch nyo na agad siya. Pagkatapos nung bago niya ipatong yan. Para mas mabilis. Ayan, itap stitch nyo siya para ma-flat. Para hindi, pagkasusot siya, hindi siya parang nakabukol doon sa ulo. Top stitch nyo siya ng 116. Lahat ng mga tahe. Top stitch nyo siya. Welcome to my channel. Subscribe kayo sa channel ko. Salamat. Tapos ayan, i-assemble na natin siya. I-assemble na natin siya. 116. Tapos, hindi ko na pinakita na assemble ko. Iyan, itatap stitch ko na lamang siya. Kung ano yung proseso doon sa printed na tela, ganon din yung magiging proseso sa sa plain. Kung ano yung mga gusto nyong plain. Kaya kulay blue ang nilagay ko kasi para malapit siya doon sa sa kulay ng ano tawag doon? Ni Spider-Man. Tapos yan yung ginagamit kong plastic, yung ginagamit doon sa upholstery na makapal-kapal na plastic siya. Nalagyan ko siya ng bias. Pero yung bias depende sa inyo. Pwede nyo namang hindi lagyan na ng bias yan. Pero parang gusto ko siyang lagyan ng bias. Ayan, kunin nyo yung gitna niya. Yung kung ano yung gusto nyong nasa harapan. Kasi ako, inano ko yung yung buong kuhang Spider-Man. Kaya doon ako naglagay ng center. Tapos i-attach nyo na yung yung plastic. Para nasa harap talaga yung gitna siya. Tapos stitch ay itahin nyo siya ng 1 cm. Ayan, gupitin nyo yung mga tingin nyo sobra-sobra. Tapos i-assemble nyo na siya magkaharap. Magkaharap yung yung mga front. Kasi i-invert pa natin yan. Ayan, i-assemble nyo na siya. Hindi ko na pinakita. 1 cm assemble nyo. Tapos mag-leave kayo ng ng hole para ma-invert natin siya. Ayan. Ini-invert ko na siya. At tapos ayusin nyo yung lalo yung mga gilid-gilid. Isang size lang naman din kasi yan. Kaya lang yan. Sakto-sakto lang din yan. Ang maganda, maiayos nyo yung gilid. Yung mga gilid-gilid. Dahil itatap stitch nyo siya ng 116. Kahit 1 cm pwede na rin. Pero ako kasi yung mga top stitch ko, mas 116 ako lagi pag nagta-top stitch. Top stitch nyo siya. Ayan yung pinag-invert. Diyan tayo nagbaliktad. Ay, ganun nyo siya ipapasok. Ilalak. Ayan, tapos na.
Dalawang ginawa ko niyan kasi pambabae, panlalaki. Yan yung pattern ko. Yung pattern na ginawa ko, tuturo ko sa inyo kung paano. my pattern first. Yan, tuturo ko sa inyo kung paano paggawa ng pattern ko. Na Draw a straight line. Sa gitna. 25 point and a half. .5 cm. Tapos, angat kayo ng 2 cm. 2 cm. Ayan, 2 cm. 2 cm. Dito naman, 2 cm. 2 cm. Curve nyo lang siya. Dito, 8 cm. 8 cm. 5.5 cm. 5.5 cm. Tapos, diretsuhin siya. 13 cm. Akit kayo ng 13 cm. Mula dito, 13 cm. 13 cm. Tapos, 5.2. 5.2 cm. 5.2 cm. Then, diretso. Diretso lang. Tapos, 18 cm. 18 cm. 4.2. 4.2 cm. 4.2 cm. Tapos, ayan na yung the rest. Diretso na siya.